Magandang araw sa inyong mga bata! May hatid na namang kwento si teacher para sa inyo. Nakapupulutan ninyo ng mga kaalaman at aral. Handa na ba kayo makinig? Sige, magsimula na tayo! Ang pamagat ng kwento natin ay si Maya, ang batang masunurin. Ito ay isinulat ni Teacher Shirin F. Enriquez at iginuhit naman ni Mikey F. Sagliba. Si Maya, ang batang masunurin. Maya, anak, gising ka na. Umaga na. May pasok ka pa sa online class. Wika ng kanyang ina. Opo, inay! Magalang ng wika ni Maya. Araw-araw ay nakaugalian ng gisingin ng kanyang ina, si Maya, sapagkat mahimbing ito kumatulog. Si Maya ay isang masunuring bata, kaya't pinagigiliwan siya ng buong pamilya. Sinusunod niya ang anumang iniuutos at ipinagbibilin sa kanya. Pagkagising niya ay agad niyang inayos ang kanyang kama, naligo at pagkatapos ay kumain siya ng kanyang agahan. Maya-maya pa ay nagbukas ng laptop para sa kanyang online class. Maging ang kanyang guro ay kinagigiliwan siya dahil sa pagiging handa nito sa mga talakayan. O mga bata, pagkatapos ng ating online class ay gawin ninyo ang inyong takdang aralin at mga gawaing bahay. Wika ng kanilang guro. Pagkatapos ng klase, ay agad-agad na kinuha ni Maya ang kanyang takdang aralin at sinimulan na ito. Maya! Maaari mo ba ako anak tulungan ligpitin ang mga sinampay na damit? Madilim ang langit at nagbabadyang may malakas na ulan na parating. Nag-aalalang wika ng kanyang ina. Opo, inay! Agad na tugon ni Maya. Mabilis niyang iniwan ang kanyang gawain at tinulungan ang kanyang ina sa pagliligpit ng mga damit. Pagkaraan ng ilang saglit, ay bumuhos na ang malakas na ulan. Bumalik si Maya sa kanyang kwarto at ginawang muli ang kanyang takdang aralin. Dito nagtatapos ang kwento.